earbuds. So actually, pangalawang case ko na ito, pangalawang bili ko na rin ng earbuds kasi itong earbuds na nakalagay dito, nawala ko yung case niya. So dalawa na yung ganito, iisa lang yung case charger. So ito, so Edifier yung tatak niya. So ang model niya is Edifier X3S. So okay naman yung performance niya, may pagkakataon lang na minsan napuputol yung sounds, then bumabalik din naman agad. So ngayon, bumili ulit ako ng isa pang Edifier, but this time hindi siya earbud, so speaker. As you can see, ganito lang siya kaliit. So yung box niya ay 3 inches by 3 inches. So tingnan natin yung loob niya. So binuksan ko na to kanina, pero actually yung box lang, hanggang dun lang. So kaya medyo sira-sira na yung plastic niya. So I ordered this speaker from Lazada Edifier last month. So ayan. So sealed pa naman siya. Buksan natin siya. So ayan. So what's in the box? Tingnan natin. So unang-una makikita nyo dyan ito. This one I think ito ay isang, wow, kita ba? Manual. So andito yung mga pang-connect sa kanya. As you can see, this one. So yung mga instruction kung paano siya gamitin. So in different language. So ayan. Next natin ilabas is this one. Ano ba to? So ayan. So itong next na plastic na nakalagay sa kanya, andito yung ano to. So ito yung cord niya o yung sabitan niya. At andito rin yung charger. So as you can see, ang charger niya is Type-C na. So mabilis na ito mag-charge, I think. So ayan. So last natin ilalabas is yung mismong speaker. So ang speaker niya is this one. Okay, diba? So ayan. So ganito lang siya kaliit. So kung susukatin natin siya, meron siyang 2 inches by 2 inches na laki ng speaker. So ayan, try natin connect sabay sa phone ko. Buksan natin. Sana may charge siya. Ito. Hindi pa siya lumalabas. Wait lang. So, ayan. So, ang pangalan niya dito is Edifier MP85. Kita ba? Ayan. Edifier MP85. So, connect natin siya. Pairing pa. So ayan pala, habang natin mag-pair, ito yung charger niya sa likod. So ito siguro ito yung sabitan ng tali niya. So dito makikita nyo lang na button is on, minus and plus sign. So ayan siguro yung panglipat sa kanya. So hindi na naman siya kumonekta. Wait lang. Ayan, pair. So, ayan. Narinig nyo ba yun? Ayan na. So, dito tayo sa YouTube Music kasi yun yung premium natin. Yung gusto natin patumpukin. Mag-disco. Wala tayo makita eh.
So, ito na lang. So, ayan ay naka ganyan kalaki sukat niya. So, ito siya. So, yung tugtog niya. So, pag pinindot natin siya ng hindi long press, so nagpa-plus siya or nagma-minus lang siya. Lumalakas, humihina. Ayan o. Minus, minus, plus, plus. Subukan natin kung i-hold natin siya. So, pag hinold natin siya, lilipat siya. Yung pag hinold natin yung plus, lilipat siya pa-forward. Pag hinold naman natin yung minus, bumabalik siya sa reviews. So, ayun. So, overall naman, itong speaker natin is okay siya. Okay. So, ayun lang. Thanks for watching.